noong nakaraang buwan. Nagbabala naman ang mga ekonomista na maaaring pansamantalang tumaas ang presyo ng pagkain at transportasyon mula Hulyo hanggang Setyembre dahil sa epekto ng bagyo. Ayon kina Ruben Asuncion ng Union Bank at John Paulo Rivera ng PITS, maaaring magkaroon ng pagtaas sa food inflation, lalo na kung tuloy-tuloy ang epekto ng mga bagyo sa supply. Ngayon pa man, inaasahan ng mga eksperto na manunumbalik sa normal ang inflation pagsapit naman ng ika-4 na quarter. Tinatayang aabot sa 1.5% hanggang 1.8% ang inflation ngayong ikatlong quarter ayon sa projections ng ilang ekonomista. At yan ang ating balitang kalakal. Ako si Bombo Princess of Limen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Basta Radyo Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Manila foreign Papalitan ng exchange. piso kontra sa Pakulaw, Maria Aurora, Baler at San Luis. Ang natitirang bahagi po ng Nueva Ecija, signal number 1 din, maging ang natitirang bahagi po ng Tarlac, ang western central portion po ng Pampanga at ang northern portion po ng Bataan. Batay mga kabombo sa forecast track po nito nga pong bagyo ay inaasahang muling pong maglalandfall. Mga kabombo, ang sentro po ng bagyong Emo ngayong umaga sa Ilocos Sur or sa may La Union. Matapos po nito, tatawid na po ito mga kabombo pa Northern Luzon. Basta Radyo Po sa Bombo. Baguian Channel bago po magtanghali. Pagkatapos ay kikilos po ito pa northeast at inaasahang dadaan malapit o sa mismong Babuyan Island sa pagitan po ng tanghali at hapon at maaring dumaan malapit po sa may bahagi po yan ng Batanes, mga kabombo. Maaring mapanatili po ni Emong ang kanyang lakas sa oras po ng landfall, bagamat may posibilidad ng bagyang paghinadulot po ng interaksyon sa kalupaan ng northwestern Luzon. Inaasahan na ang unti-unting paghina ng bagyo ay magpapatuloy sa mga susunod na mga araw. Pinapayuhan pa ang publiko po lalo na ang mga nasa ilalim po ng signal warnings na maging handa laban po sa posibleng pagbaha at pagguho po ng lupa at malalakas na hangin. Yan ang ating ulat panahon live mula rito sa Bombo Weather Center. Bombo Angelica Morales, Basta Radyo Bombo. Maraming salamat, Bombo Angelica Morales. Ang ating Bombo News analysis ay kaugnay po sa balitang pagbuo ng isang itong mga ammunition hub sa Subic at maging itong sa pag-boxing naman ng General Torre at ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte. Ihatid dyan ni Bombo Kervin Gamal. Ang panukalang charity boxing match sa pagitan ni PNP Chief General Nicolas Torre III at Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ay isang kakaibang eksena sa kasaysayan ng politika at serbisyong publiko. Toronto. Sa unang tingin, ito'y maaaring ituring na isang malikhaing pamamaraan upang makalito ng pondo para sa mga biktima ng kalamidad gaya ng Bagong Krising at Tabagat. Subalit sa likod ng suntukan, may mga mas maraming isyong kinakailangan suriin. Magandang adhikain ang pagtulong sa mga nasalanta. Kung ang laban ay tunay na kapakanan, kung ang laban ay tunay na para sa kapakanan ng mga nangangailangan, ito ay karapat-dapat na suportahan. Ngunit, hindi may kakailan na may bahid din ito ng personal na hidwaan at politikal na tensyon. Ang ugat ng hamon ay hindi kabutihang loob kundi galit. Isang pag-aakusa ng pagkidnap at pangaras mula sa kampo ng pamilya Duterte na siyang naging dahilan kung bakit nais ng isang pampubliko ng habagat at bagyong Emong. Samantala upang maiwasan anya ang pagkagambala sa paghahatid ng mga critical function, mga taga-lungsod ng Naga, ang lahat ng tanggapan at unit ng City Hall ng nasabing lungsod kabilang na ang Health Civil Registry, Social Welfare, Disaster Response, Public Safety at iba pang mahalagang administrative operation ay mananatili itong bukas ngayong araw dahil nga ho sa patuloy na rin na pagbuti ho nito nga hong ating panahon. So ayon ho sa naging pagpahayag sa
social media post ni Naga City Mayor Lenny Robredo, ang lahat ng opisina ay kailangang bukas upang matiyak na maibigay ito nga hong agarang tulong na kinakailangan ng mga tagalungsod ng Naga. Kaugnay nito, pinayuhan ng opisyal ang lahat ng personnel ng mga tanggapan na gawin ang mga kinakailangan na pag-iingat at manatiling alerto at inform sa pamamagitan ho ng kanilang opisyal na channel. So yan ho yung isa sa ating mga nakalap, tinutukan ng mga balita at impormasyon. Samantala, naitala ho ang nasa mahigit 10 million na danyo sa sektor ng agrikultura. Dito ho yan sa rehiyon ng Bicol. Sa panayam ho ng Bombo Radyo Naga kay Lovella Guarina, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture Bicol, sinabi nito na nagsimula ang kanilang monitoring noong nakaraang July 17 kung saan naitala na anya ang pinsala sa sektor ng agrikultura sa kabuuhang mahigit 10 million pesos na kinabibilangan ho ito ng biocrops development program sa mga probinsya ng Catanduanes na mayroong pinakamalaking pinsala na umabot anya sa 8.1 million pesos at mayroong 100 hectares ang apektado para ho sa mga vegetables. Habang sa probinsya naman ng Camarines Sur, umabot sa mahigit 1 million pesos ang naging pinsala sa 34 hectares na mga lupa. Habang sa probinsya ho ng Masbate, mayroon din na 32 hectares ang naapektuhan na umabot sa 1.7 million pesos. Dagdag panigwarin na sa ngayon, wala pa silang record kung ilang mga magsasaka ang naapektuhan dahil hinihintay pa umano nila itong mga listahan galing mismo sa municipal agriculture ng iba't ibang lokal na pamahalaan sa rehiyon. Pagtiyak panigwarin, huwag umano na mag-alala dahil mayroong mga naka-preposition na buffer stock ng mga bigas, binhi, gaya na lamang ng corn seeds, vegetable seeds at para sa mga livestock. Samantala, pinaalalahanan naman ng opisyal ang mga magsasaka na magparehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation para umano kung may mga ganitong kalamidad ay pwede silang makapag-claim ng kanilang insurance kung saan binigyan din pa ng tagapagsalita na mayroon din silang tinatawag na Sure Aid na loan na 25,000 pesos cash assistance at payable sa loob ng 6 na taon pero maa-avail lamang ito kung idineklarang under state of calamity ang isang lugar. Ang nasabing ahensya naman ay mayroong nakahandang preposition ng mga essential agriculture equipment gaya na lamang ho ng combine harvester upang matulungan ang hindi pa nakapag-ani ng mga magsasaka. Sa ngayon, paalala na lamang ho ni Guarin sa lahat na makinig at mag-antabay sa mga balita patungkol ho sa panahon, maging sa kanilang ahensya sa pamamagitan ng kanilang social media account upang malaman anya ang mga anunsyo ng kanilang ipopost patungkol ho sa sektor ng tura. So yan lamang ho yung ilan sa aming mga nakalap, tinutukan ng mga balita at impormasyon. So kami naman ho yung makikibalita dyan sa parte ho ng Bombo Radyo Legazpi and of course dyan naman ho sa parte ng Bombo Radyo Dagupan and syempre dyan ho sa impilan naman ng Bombo Radyo Kawayan. Maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. Happy Friday, Bombo Angelica. Back to you. Back to you, Happy Bombo Friday, Radio. Bombo Remy. At syempre maraming salamat po sa inyo pong mga binahaging balita at impormasyon ngayon pong araw po na ito. Dagdagan ho natin yan. Dumako naman po tayo sa linya po ni Bombo MJ mula pa dyan sa may Bombo Radyo Legazpi. Bombo MJ, Diyos sa maraming pagkaaga ho sa inyo. Magandang umaga. Ano po yung inyo pong mga tinutukan ng mga balita at informasyon? And of course, kumusta Bombo MJ? Ang inyo pong lagay ng panahon dyan po sa may Bombo Radyo Legazpi. Happy Friday. Please come in. Happy Friday, Bombo Angelica. Good morning po sa ating mga listeners and viewers. Mula naman po dyan sa parte ng Bombo Radyo Kawayan. And maging po sa ating po mga kapatid na himpilan dyan po sa Bombo Radyo Naga kay Bombo Remy. Nakakatapos pa lamang ho sa paghatid ng mga balit at impormasyon na Diyos maray na pagkaaga. And maya i-check natin dyan kina Bombo Justin or sa Bombo Radyo Dagupan na kina Bombo Laime if kamusta na kaya ang lagay din po ng panahon sa kanila and of course yung mga sitwasyon na
sa kanila po nasasakupan, lalo na ngayon na talagang yun nga ay nakakaranas din sila ng mga matinding mga pag-ulan na naging dahilan din po ng pagkawalan. Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris, ang mga kabombo, kahapon po ng alas 9 po ng umaga. Sa parehong nga ho rito ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Carlo Oblana, manager po ng Dam and Reservoir Division ng NIA Maris. Sinabi po niya na ito pong preemptive release, diba, ay para po mapababa po mga kabombo yung water elevation po ng water reservoir bilang paghahanda po sa ulang dala po ng nito nga pong mga binabantayan ho nating sama po ng panahon. So binuksan po yung isang metrong opening po ng Gate 4, mga kaboma, na may tinataya pong water discharge na 154 cubic meters per second. So bate po dun sa kanila pong monitoring, nasa 186 meters na water elevation ng dam, kung saan ang average inflow ng tubig po sa maghapon kahapon ay nasa 793 cubic meters per second, habang ang outflow naman po ay nasa 161 cubic meters per second. So, pinapayuhan naman po ang NIA Maris, ito pong publiko na maging mapagmatsyag pa rin. At iwasan po muna yung nga pong pamamalagi po sa Magat River, kahit na minimal effect lamang po yung nga pong epekto po ng pinapalabas po nila na tubig mula po niyaan sa may dam. So, mananatili naman silang nakaantabay, lalo pat wala pang nararanasan pong mga pag-ulan. Ito po, wala pa pong nararanasan mga pag-ulan sa upstream, mga kabomo. Subalit upstream, like dyan po sa may Ifugao at dyan din po sa may bahagi po ng lalawigan po ng isang ng Nueva Vizcaya. Subalit posible ito pong mga localized thunderstorm. Mga kabomo, na siya naman pong talagang ito, kanila pong inaantabayanan ang mga kabomo. At kaugnay pa rin po nito, ito nga pong sa part po ng NIA Maris or dito po sa may Magat Dam is inanunsyo po ng National Irrigation Administration na itataas po muli ng 1 metro hanggang 2 metro po yung pong binuksang spillway gate number 4 ng Magat Dam. Bunsod Basta Radyo Bombo. Okay, mag-ingat kayo dyan. Sa Ilocos, sa La Union, sa Baguio, ingat. Kahapon ng umaga, during our interview, Ingat, wala ingat. pa daw po mga